Alam niyo bang ayon sa Department of Health, kapag hindi agad nalunasan ang heat stroke, ito'y maring maging sanhi ng kamatayan? na katawan, nutrisyon ang kailangan. na isipan, nutrisyon ang kasagutan. Magandang hapon mga suki! Muli na naman po kaming makikisalo sa inyong magalang pananang kami lang inyong paboritong Saturday Noontime Radio Show. Ah, uh, radio host, mga kasama. Nako ang ninang nating lahat sa kalusugan at nutrisyon. Walang iba kundi ang Executive Director po ng National Nutrition Council, si Health Assistant Secretary, Bernie Flores. Ma'am Bernie, magandang hapon po. Oh, magandang hapon, at uh, so, uh, thank you very much, Rod. Good afternoon to you, at saka so, uh, to our dear listeners dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Makikisalo nga po kami muli ni Rod, pero sa halip na ulam ay kaalaman ng aming isi-share. Yes, Ma'am Bernie, kasagsagan ng summer. Kaya napaka-timely at mainit ang ating pagsa ngayong hapon. Ang Headstroke. Oo nga. Ang dito pa nga, mainit na eh. Actually, okay lang naman ang mainit na panahon, ba? Diba? Dahil masarap mag-swimming, mamasyal sa matataas at malalamig na lugar, gaya ng bagyo. Ang masama dun ay yung sobrang maini mainitan. Oh, totoo yan, Mom Bernie. Mm -hmm. Basta nag na ng umaga, simulan na ng init na tuloy-tuloyan hanggang hapon. Kaya marami sa mga kababayan natin, nagpapaalala na iwasan ang ma-heat stroke. Sandali, ano nga ba ang uh, heat stroke, Ma'am Bernie? Alam mo, nakakaranas mm. tayo ng heat stroke kapag bunsod ng mainit at humid na para panahon ay labis at labis na pagkabil pagkabilad sa araw ay nag-overheat yung ating katawan dahil hindi na kaya ng pawis na ito ay palamigin. Actually, nung officially nag-start ang summer nung March 1, agad nagpalabas ang Department of Health ng babala laban sa heat stroke? Ito hindi lang tanong ko, kundi tanong ng marami. Mm -hmm. Paano po natin malalaman kung na-heat stroke ng isang ay, tao? Ako, very dahil... good question, Rod. At ang mahusay na makapagpapaliwanag niya ay ang ating bisitang expert na officer in charge mm -hmm. ng Support to Service Delivery Technical Cluster 2 ng Department of Health. Walang iba. Kundi ang ating assistant secretary ng Department of Health si Dr. Naku. Badaming fans, <laughs> oh. <laughs> <laughs> Dr. Eric Taya, Good afternoon, Dr. Tayag. Good afternoon. Welcome, po. <laughs> welcome sa radio mo sa Nutrition. Good afternoon, Asik Bernie. Good afternoon, Rod. Maraming salamat sa mainit na pagsalubong sa akin kanina. Taman-tama, heat stroke. Heat mainit stroke ang topic. pagsalubong po nila sa akin, mga uh -huh. suki. Kasi tumantua sila, Asik Eric, dahil madalas kanilang marinig pero over the phone, phone patch interview, mm -hmm. na-interview kanila. Pero ngayon nga, ay nandito kaya ka, kaya kami tuwan-tuwa naman at sila rin ay tuwang-tuwa kaya marami pa kayong mag makikipag photo photo shoot mamaya na nila kayo oh, ng personal oh, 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 first time in history okay anyway dog diretso po tayo sa ating issue tungkol sa heat stroke yun nga sinasabi natin mainit ang ating issue ngayong hapon oh. oh. bakit nakakaranas ng heat stroke dog ang isang tao. Mm -hmm. Oo. Oh. Ang pinanggagalingan o pinagkakaugatan ng heat stroke mm -hmm. ay dalawa dahil sa matinding init sa kapaligiran o kaya mm -hmm. sa strenuous exercise, matinding pag-ehersisyo. Mm -hmm. Sapagkat gusto namin ipaliwanag ito na pag matindi ang pag-ehersisyo nyo po ay pwede rin ho kayong magkaroon ng heat stroke. Ah okay. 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 So, so ibig sabihin, wag sobra. Oh, ah, hindi uh, lamang ho sa sobrang init sa kapaligiran. Paano ano pong dahilan uh, Aset? sa ah, sapagkat sa sobrang pag mm -hmm. ang puso natin ay ah, magtatao, mag magtata ng nang uh, uh, at dahil sa Guma yung ating energy, mm -hmm. nag expand tayo ng energy, mm -hmm. tataas yung temperatura, yung core temperature ng, ng katawan. katawan kasi magko-compensate. Uh... Kaya nga, ang heat stroke na dahilan naman sa kapadigiran ang ibig sabihin noon ang temperatura natin ay lalampas na sa 40, 40 degrees Celsius. Mm -hmm. Tandaan nyo po, bago sabihin ng doktor na heat stroke yan, Clinically, dapat ang temperature more than 40 degrees body, body Celsius. Yung body temperature uh -oh. Uh -oh. yan. Uh -oh. At, meron kang neurological signs and symptoms. Mm Halimbawa, -hmm. ano ba delirio ka, hindi ka ah. na makausap, okay. para kang hilo, uh, kumisan may seizures, mm -hmm. at nauuwi yan sa coma, at uh, maaari kang mamatay. At huwag niyo babaliwalay ng heat stroke. Sapagkat kahit kayo makarecover, eh para kayong isang taong na-stroke, meron mm -hmm. kayong mga neurological ah, deficit na tinatawag. Okay. So, hindi, pwede ka ba pong ma, ma paralyzed Doc? Tama yun. Uh -huh. Sapagat na isipin nyo, for, more than 40 din naluluto yung utak natin. Mm -hmm. no. Actually, may mga bagong mga pag-aaral na talaga nagkakaroon pa ng multi-organ dysfunction. Karimitan, encephalopathy, sa utak po so, ang tama uh, ng heat stroke. Pero, hindi ho yung kaagad heat stroke. Uh -huh. Meron ho tayong stages. stages. Oh, oh. So yan, yeah, so, nag-uumpisa yan sa heat stress. Okay. Yung iba, tinatawag nilang heat cramps. Yung, yung heat, heat stress, heat exhaustion pareho ba yun yung gitna oh, ng ah, okay, dalawa. Sorry, okay, so yung, yun? oh, oh. yung umpisa niyan, heat, heat stress. stress. So yeah. ang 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 pinakamalapit na description sa atin yan ay eh, parang yung maalinsangan na hindi ah, na tayo komportable. Parang asiwa ka. No. So yan, meron ka ng heat, heat stress. stress. Okay. Yung heat exhaustion mm -hmm. ay sanhi na yan ng pawis ka ng pawis. Sobra Kasi na. alam nyo, yung pagpapawis natin, yun ang paraan para lumamig. Bumaba, Bumaba oh. yung temperature ng katawan ho natin. Mm -hmm. Subalit, so, may kapalit ho yan. Dehydration. Ho. Kasi, uh -huh. 2 liters per hour, maaaring mawala. Okay. Eh hindi tayo umiinom ng tubig. So magkakaroon tayo ng abdominal cramps, uh -huh. tayo ay maduduan, sasakit yung ulo. Yung iba, biglang babagsakin, ni matay. Oh, so in okay. So yun, heat exhaustion. exhaustion. Pag tuma Pero sa heat exhaustion, pwedeng normal yung body temperature uh -huh. mo pwedeng tumataas na, pero hindi humihigit sa 40 degrees. Mm. Pag humigit na sa 40 degrees, yun na ang heat, heat stroke, stroke yun, plus, plus meron kang neurological abnormalities Abnormal. na. Ah, okay. Actually, uh, Eric, kababalik ko lang from Batanes, unfortunately, mm -hmm. meron doon ang isang kaso na heat stroke. Nag-ano siya? Nag- kasama siya sa sports fest, tapos sumobra siguro, uh, pagod siya, tapos naano siya, namatay talaga oh. siya. Oh, oh. Asing Bernie, yan yung binabanggit ko na oh. heat stroke na ang sanyi na, na, naman na, uh, yung strenuous exercise. Na pag pinagsabay mo oh, pa yung dalawa, oh, nako, double whammy yun. Yun, yun ang nangyari sa kanya. So, oh. At least ngayon, mas naintindihan ko yung oh. uh, progression pala from heat stress to heat exhaustion bago heat stroke um uh, asik eric meron bang mas uh, delikado sa sa mga taong ang heat stroke ay mas Delikado ba sa bata o sa mas matanda? Ah, buti natanong mo yan. Mm -hmm. Ang vulnerable dito, uh, Asik Bernie Road, ay yung mm -hmm. senior citizen natin. Ah, Tsaka okay. mga bata. May, may sa Amerika, marami silang nare-report na namamatay ng bata sapagkat doon, iniiwan ng mga magulang nila yung mga bata sa loob ng kotse. Mm -hmm. oh, oh. Eh, Kotsche ang shopping. temperatura sa kotse, Mm -hmm. mas matindi pa kesa sa, sa air labas. temperature sa labas. Yeah. Kaya nga, yung mga malls natin na hindi maganda yung ventilation, pinapayuhan namin yung mga driver, e eh, wag ho kayong magkulong dyan sa kotse. Mm -hmm. uh -huh. Kaya ngayon, may mga uh -huh. mall, may lugar talaga para sa mga uh -huh. driver. Uh -huh. E eh, may heat stroke din po kayo dyan. Kahit uh -huh. nasa loob sila ng kotse, no? Hindi uh -huh. lang pala sa mas labas na araw. Mas eh, grabe po ang init sa loob ng kotse. Subukan nyo yun yung kotse, na pinarada nyo, tapos iniwan nyo. Mapapasok um, ka sa... O, pag yeah. pasok mo, diba oh, pagpasok mo, di ba ang mapapasok ka oh. sa init? Kaya, oh, oh. di ba, binubuksan muna natin yung bintana. Oh, oh. Kaya maintindihan nyo kung bakit pwede rin kayong magkaroon ng heat stroke sa ganung pagkakataon. So as a, uh, Eric, yung namang may mga conditions like hypertensive na mga tao, sila ba ay mas delikado sa heat stroke? Uh, gusto din namin linawin 'yan. Oo, may mga pag-aaral na pagmaalinsangan o tumitindi init ng panahon, Actually, bumababa pa yung blood pressure during the day. Ah, sa gabi, okay. inaatakin ng pagtaas ah, ng blood okay. pressure. Kaya mat matatandaan nyo, maraming nire-report yung news natin. Maraming sinusugod sa hospital sa gabi. Magtataka ka. Eh wala namang araw bakit may oh. sinusumpo. Kasi tumataas yung blood pressure, nung mataas na yung blood pressure. Ha? Oh, oh. So, kahit ka senior citizen, kung normal blood pressure mo, hindi okay. mangyayari yeah. sa ito oh, oh, oh. Mangyayari lamang 'to sa mga senior citizen na meron ng mataas na blood pressure. Ayun, so double mm -hmm. chopper di pala siya. Okay. okay. Anyway, mga kaibigan, ayan. Ha? It's your turn para magtalong po ha? kay Asseg uh, Eric, uh, Eric uh, oh. at ganyan din kay Asig Bernie. Uh, lalo na kung uh, kayo po ay may plano mag-outing sa mga mainit na lugar, i-text niyo lang po inyong questions sa ating uh, text line sa 0919-884-0659 o di kaya tumawag po sa ating hotline 8822374, 8822376, at 8822378. Magpapatuloy po ang Radyo Mo sa Nutrisyon, pero eto muna tayo mga kaibigan. Silipin muna natin ang pinakahihintay lang lahat ang ating text question. Madali lang yung tanong natin Rod ngayon kasi binanggit na kanina ni Dr. Uh -oh. Eric Tayag ang sagot at ang tanong natin ay magbigay ng ilang sintomas ng heat na stroke. Na yes. na -paka <laughs> napaka tadi napaka-simple lang pong ating tanong. Tatlo pong mananalo dyan ng tig isang uh, daang. 100. Oh, 100 pesos per load. Oh. Anyway, mga kasama, i-text lang ang inyong sagot sa ganitong format. Ang inyong full name, space, address, space. At syempre, ang sagot po sa ating napakadaling tanong ngayong hapon. I-send po yan sa 0919-884-0659. Magbabalik po ang mainit na talakayan tungkol sa heat stroke dito lang sa inyong programa Radyo Mo sa Radyo Mo sa Nutrisyon. Radio Mo sa Nutrisyon. Sina Asek Bernie Flores, Executive Director ng National Nutrition Council. At si Roderick Marcelino sa programang Radio Mo sa Nutrisyon. Kasama po natin ngayong hapon si Dr. Eric Tayag, ang Officer in Charge ng Support to Service Delivery Technical Cluster 2 at sharing uh, Assistant Secretary ng Department of Health. At pinag-uusapan po natin kung ano ang heat stroke ano ang dala nitong panganib sa kalusugan at kung paano ito may iwasan o malulunasan? Okay. Uh, lunas. Yeah. Dog, paano po maiiwasan ang heat stroke? Sana wala ng araw, ano? Sa uh, katulad nga <laughs> ng sinabi ni Asik Benny, no? <laughs> welcome na welcome uh, ngayon ng araw dahil summer na summer yan. Una muna, uh, magkakaroon tayo ng heat stroke kung tayo, yun nga, strenuous exercise. Pero dun muna tayo sa mainit na kapaligiran. Okay, yeah. uh -huh. Siyempre, dapat uh, strategic tayo. Plaplanuhin natin paglabas ng bahay. Uh -huh. Eh kung ikaw ilalabas ng bahay, ba't mo gagawin sa katanghalian? Correct. Eh di ba dapat uh -huh. mas maaga ka? So yung pwede mong gawin mas maaga, makakaiwas ka ngayon sa tindi init. ng init ng panahon. Subalit, so, may mga kababayan tayo na hindi nila pinili, eh talagang... May expose oh. sila sa init. Mm Halimbawa, -hmm. yung parating nasa kalye, yung mga traffic uh, aid, uh, aid enforcer, natin, so, enforcers, mm -hmm. ganyan. Yung mga sa bus na hindi naman air condition So, anong sikreto po para makaiwas po tayo dyan? Isa sa ginagawa namin pag may heat stroke, hinuhubad namin yung damit. Demi? Kasi mm -hmm. kailangan mag-dampian uh, namin ng... Uh, malamig na tubig. Subalit, mm, yung so, balit, bago tayo mapunta sa heat stroke, piliin nyo ho yung sinusuot ninyo. O, paalala po, summer ngayon, eh bakit winter clothes siya tayong <laughs> Naka, naka balot na balot, <laughs> para bang... Naka-jacket kayo. Naka Dapat loose clothing so, tayo. Di ba, ginagawa, di ba, sila, lalo na yung mga nagmomotor. Mm -hmm. Kasi ah, ayon oh, oh, ayaw, nila. Oo, oh, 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 eh, iti. Mm. -hmm. Oh, babalance sila. Pero mm -hmm. sinasabi namin, pag mali yung sinuot mo, eh talagang makakadagdag yon mm -hmm. Pangalawa, eh kailangan yung sombrero natin, yung wide brim hat. Mm -hmm. Okay. So, wag ko kayo may magdala ng payong. Oo. Oh, oh, oh ito, makakatulong oh. ho yun. At pinakasikreto po, kung talagang meron na kayong discomfort, maganap na kayo ng lilim. Mm -hmm. O kaya maghanap kayo ng lugar na merong air condition. Alam niyo na ako nasaan 'yon. Sure. Oh. pero yeah. <laughs> <laughs> so, oh, pero, oh, pero siguro niyo may pero ho yung bulsa niyo. <laughs> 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 Oo. Oh, oh. At kung hindi naman may pamaypay ho tayo. Importante po kasi mm -hmm. kinang, uh, may pawis tayo at ang mm -hmm. hindi ko nga pala nabanggit kanina asing Bernie. Habang papunta tayo doon from heat, heat stress, stress heat, heat exhaustion to heat stroke, mm -hmm. yung pawis nawawala. Ah, so, na, habang Naubod. may pawis ka, very good dyan. Ah, Ibig sabihin, okay. gusto very ng katawan ba. mong... Bumababa yes, pa yung Pero pag yan, nawala na. So, moist ka na lang, mm -hmm. init na lang yung sa balat, mawala, hindi na makapag-produce. talagang wala ng paraan yung mm -hmm. katawan mo na pababain pa yung temperature. Kasi na-divert yung blood papunta mm -hmm. sa skin. Mm -hmm. Tapos yung kidneys natin na at vitro ka na kasi... eh, yun naman ang hindi nadadaluyan ng dugo. Kaya maintindihan nyo kung bakit nagkakaroon ng multi-organ failure. So, as a, uh, Eric, dapat din pala laging may baon na water? tubig. Tama. Oo, sa pagkata labing yung tatlong yung... baso ho yung nire-recommendan namin ngayon. Araw-araw uh -huh. yun. Hindi uh, kasama doon sa bibilangin uh, yung juice, juice, soft drink, tubig uh -huh. ho, pinag-uusapan natin. Mas maganda kung merong electrolytes yun. Uh -huh. Sapagkat pag nasobra naman kayo ng inom ng tubig at wala hong asin yung iniinom yung tubig, yung electrolytes so eh mamamagarin yung utak nyo. Mm -hmm. Kasi puro tubig. Magkakaroon kayo ng tinatawag na hyponatremia. so, uh, talagang dahil usapang nutrition to, kailangan nyo malaman ho yan. At uh, pag ininom ho yung tubig, mag-iingat din po kayo. Eh, hindi nga kayo na-dehydrate sa tindi ng init, nadihydrate init, na-dehydrate naman kayo dahil kontaminado pa naman pala yung tubig na nyo. Oo. Kaya namin binanggit to, kasi marami nagtatanong sa amin na si Bernie, ligtas ba yung tubig, tubig na, na, na mm -hmm. o, oh, sa mga kalye. Uh -huh. Kasi sila, niriripak nila ho ah, yun. Okay. Oh, yung mga yeah. ice oh, tubig. Oh, oh, oh. Oh. Nakikita nyo may seal, pero sila na lang ho nagsisil okay. nun. Mm. So, pakiusap din siguro puro oh, natin. Oh, so, road sa mga para ligtas ho kayo, oh, oh, oh. oh. tingnan nyo na merong FDA o oh BFAD yung tubig na iniinom Registered, nyo. Kaya magbaon na. ho kayo. Baon na lang. Yung, alam mo na malinis yung water na galing sa bahay mo. Okay, uh, Asik, Eric, bigyan natin ng daan itong isang nag uh, text ng kanyang tanong, Siya ay si IC De Castro ng San, pa San Pedro, Laguna, at ang tanong po niya ay pwede po ba agad maligo kahit kasisilong lang galing sa init ng araw. Oo. Usually ang practice sa uh, atin eh masama 'yan. May mga tao asik Bernie na uh, sensitibo sa sudden change sa temperature. Mm -hmm. Kasama na 'yung galing ka sa mainit, bigla kang papasok sa napakalamig na mall. Kaya bigla kang magbubuhos ng tubig. Scientifically, wala akong kinalaman yun. Okay. Pero yung iba, sensitibo, bumababa yung resistensya nila, nagkakaroon sila ng respiratory Saket. symptoms. Mm -hmm. Iba inuubo na sinisipon mm -hmm. pero wala ho talagang kinalaman. Maraming salamat sa katanungan niyan. Mhm. Mm okay, so layha narinig mo. So kung hindi ka din lang naman sensitive, pwede kang maligo para okay, nah. ma ano, yun. maging mas comfortable ka. Sa pagkain naman, Asek, uh, Eric. Meron bang pagkain dapat kainin para makatulong na maiwasan magka-heat stroke? Oh. May mga kinakain o iniinom tayo na lalong magpapatindi sa hits. Oh. Pala, baliktad pala. Mm -hmm. Oo, okay, so yun ang punto natin. Ano ang dapat iwasan? Kape. Nako, maraming oh, magtatangko. <laughs> Chaang. Isa lang ako doon. Kasi paiihiin kayo nito. So lalo kayong madi-dehydrate. Oh, okay. Yung iba, wa, is, yung bolsa de hielo, okay yan eh komisan kung walang nagawang pro, ano ang de hielo yung frozen vegetable eh nilalagay sa tuwalya, yun, yon mo sa batok mo makakaramdam mm -hmm. tapos dahil Instead ang na programa kayinil. natin <laughs> ay nutrisyon <laughs> oh, di hiwain mo yung pakwan mm -hmm. ba mm -hmm. freezer mo yon hayaan mo natutunong sa bibig na imagine nyo ba mga suki <laughs> ang sarap-sarap nun, nutritious pa oh, oh. although puro water tubig, content ng oh, pakwan oh ma-hydrate ho kayo. Tapos uh, okay. makakaramdam pa ko yun ng comfort ginhawa, hawa. Okay. Hawa. Another uh, call, uh, question from our caller, uh, Asek Eric. Si Carlo Liabres naman ng Pangasinan. Ang tanong niya, na-heat stroke din po ba kapag nagsiswimming? At uh, pangalawa, effective din po ba yung sinabi niyong mga inumin na may uh, electrolytes? Hindi ko nasabihin yung brand. Baka maging ano pa siya. Okay. <laughs> oh, yung Popinap. mga sports drink po, okay na okay po oh, yun. Okay. Timplado na po oh, kasi oh, yun. Alam nyo, yung pag-swimming, eh, talagang maaaring hindi kayo maging biktima ng heat stroke. Lalo na ayun ng ang umahon. Kasi, eh, lumalangoy kayo doon. <laughs> ka, <laughs> Unang-una, eh, hindi naman yung oras nakasilong naman, yung swimming, swimming hindi naman yeah. nakasilong. Oo, oh, oh. pero may mga lugar tayong ngayon na pwede kayong mag-swimming sa yung mga spa. Oh, mm -hmm. Ayun, hindi exposure. Pero kung nasa beach kayo ganyan, eh may exposure pa rin ho kayo. Mm -hmm. So mag pa rin ho kayo. Tsaka At, may oras uh, asak na masyadong matindi yung UV light, di ba? ata ah, ma yun. ano, yan ay between 10 to 2 pm oo. kasi so, kailangan nila kailangan makaiwas tayo sa epekto ng uv light mm -hmm. so yung ultraviolet uh, a uh -oh. at saka b uh -huh. yung b ho ang nakakakanser mm -hmm. yung a yun ang po nakakasunog mm -hmm. kaya kung meron kayong sunscreen dapat kontra sa A at saka sa B, hindi Kapay. lamang sa A. So kung naka-sunscreen ka na, pwede ka pa rin ma stroke? Tama so, yon. Ah, Alam mo kung bakit? Oh. Dahil naglagay ka ng sunscreen, oh, oh. para bang meron kang -ano. lisensya na mas matagal ka oh, ngayon oh. sa Usually, labas. Usually, ako noon yan. Ang oh, oh. isip ko ngayon. Ngayon, actually, mas naging delikado pa yung paglagay mo ng sunscreen. sunscreen. Kasi... Imbis na nililimitahan mo yung exposure mo, lalo lumakas yung loob mo. Nalumabas lo sa araw. Yes. Oh. Dahil may sunblock. Oh. Correct. So, oh. mali rin yun. Nakaka, yun ang paradox na, ng nakaka sunscreen. Nakaka-prevent oh. ba yun ng evaporation, ng sweat, yung na, sunscreen? Kung minsan na nabla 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 nablablock ano? yung sweat, tapos oh, a okay. uh, couple of days or hours lang, meron ka ng bungang araw. Hmm. Dok, may tanong po rito uh, mula sa ating texter Tanong niya, kahit na sa loob ng bahay, pwede rin ba mag heat stroke? Yes, lalo lalo. Oo kasi ang, kahit na sa bahay, naku, masyadong mainit oh, pa rin. Oh, so, talagang, pinapawisan ka uh, pa rin. Sa mga report ang maaaring vulnerable sa atin ay yung mga mahirap nating kambabayan. Oh. Yung, kasi yung may kasi kaya sa talaga. buhay, merong bintilador, oh, may aircon, may aircon oh, okay. o pwedeng pumunta sa mall. Oh. So, yung naiiwan sa bahay na walang aircon, yung mga senior citizen natin, kung sino pa yung mahirap, mm -hmm. sila ho ang maaaring maging biktima ng Unang-una una rin, uh, ASEC, wala silang kisame. Tama. Parang sim lang, derecho lang. Tama. Mga At kung minsan kung meron diba? silang bubong, diba? eh ang init-init oh, oh. talaga. Mas Napasok na ako sa eh. mga ganong bahay, so, talaga init-init. Okay, oh. So yung init talaga. Eh wala rin silang tubig. Oh, oh. Eh tubig ang kailangan natin. Oh, oh. Wala silang ref. Lahat wala sila mm -hmm. eh. Oh, oh eto pa, uh, text question from Lenny Aitona ng Iriga City. Posible ba po ba, Sir Eric, na ma-heat stroke ka na, hindi mo pa nalalaman? Pwede. Uh, ala. Yan. At um, ang okay. uh sapagkat, paano pwede mangyari yan? Yung mga may sakit sa puso, so kala nila parang tumataas lang yung blood pressure nila. Eh, hindi nila alam yung heat stroke bibilis yung pintig ng puso, mhm mm bibilis yung paghinga, mm -hmm. tataas yung presyon. So ang tingin mo, ininom ka lang ng gamot sa Oo. Oh, oh. Ang hindi eh nakalimutan mong kunin yung body temperature mo. 'Di ba sinabi namin sa inyo pag tumataas ho 'yun, may mm -hmm. neurological abnormalities na kayo, heat stroke na po yun. Ang problema, Asik Bernie, mm -hmm. hindi na re-report ka ano yung heat stroke sapagkat kahit yung mga doktor, oh, oh. eh nagkakaroon din ng problema sa pagbigay ng diagnosis. Oh, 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 oh. So bali ang nakikita nila yung hypertension but not the heat stroke. Oo. Oh, oh. Nako, napaka ano, <laughs> napaka-interesting alam mo ang dami natin ng uh, pumasok na text question siguro. Anyway, mga dear listeners, break tayo sandali para sa ating text question of the day. At ang uh, napakadaling na text question natin magbigay ng ilang sintomas ng heat stroke. Alright, i-text lang po inyong sagot sa ganitong format, mga kasama. Ang inyong uh, pangalan, space, syempre, ang address, at ang sagot Hello. po sa ating tanong at isend po yan sa 0919-884-0659. At uh, yung mga may question, Pwede pa rin ninyong isa ng inyong uh, tanong oh, oh. at off-air na lang natin yan sasagutin, okay? Oh, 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 oh. Actually, pati yata sa ating computer may pumapasok din. May mga pumapasok na tanong oh, oh. din. Pwede Ngayon na ba hapad? natin bigyan ng daan? O sige, meron pa, pa tayong isa galing sa 09278059361. Ang tanong po niya, Asek Eric, ang anemic po ba pwede rin ma-hit stroke? Kahit sino po sa atin pwedeng magkaroon ng heat stroke, wala po yung kinalaman sa... Pala. Oo, kung ano yung medical conditions mm -hmm. natin. Subalit, so, merong sa atin na talagang uh, pwedeng mabilis na magkaroon ng heat stroke. Ang advantage natin mga Pinoy, dahil nasa tropical country tayo, nakapag-acclimatize na tayo sa init mm -hmm. ng panahon. Subalit, so, wag hong pagkasisiguro sapagkat yung mga binanggit namin, Matindi exercise nyo, sa tindipan ng init, double whammy po yan. E eh, kailan po naman masasabi, ask Eric, na grabe na yung antas ng heat stroke at dapat nang dalhin yung pasyente or biktima sa doktor o sa ospital? Pag heat stroke, grabe na yon Maraming ah, nang maaaring okay. mamatay rito. At binanggit ko nga kanina, kahit na nagawang kayo ng paraan, meron na rin ho kayong mga komplikasyon, mm -hmm. neurological deficit kasi may multi-organ dysfunction po. This, oh, oh. Na ang pangunahin po naapektuhan yung ating utak. Uh, utak Tapos kidney, sabi nyo. Mm -hmm. oh. Kaya kung meron ho kayong kasamaan na sa palagay nyo may heat stroke at na-perfect nyo yung test po ninyo at na <laughs> alala nyo yung mga binigay namin yung <laughs> ang unang yung gagawin, ilagay nyo kagad sa lilim. Mm -hmm. Okay? ubarin rin po yung taas na bahagi ng uh, damit. damit. Tapos ho, lagyan ho nyo ng uh, tela o kaya kumot na binasa nyo ng malamig na tubig. Huwag ho yelo. Huwag nyo pabababain ng bigla yung body temperature. Mm -hmm. Tapos lagyan nyo ng mga yelo sa mga singit, dito sa mm -hmm. may batok. paypayan nyo ho, wisikan nyo ng tubig para kayong nag uh, nagdidilig ng halaman. Mm -hmm tao po yon pero, pero naman eh, para yung, kayo yung mga tao oh, wag yung... Oh. pwede rin kayo kung may batap mo mm -hmm. kayo pwede rin kayo maglagay ng madaming na tubig doon kung kaya nyo po pwede yung ilubog po yung na biktima yung pasyente, po ng uh. heat stroke so badit bantayan nyo kasi baka mamaya Malunod. naman <laughs> <laughs> Okay, nagbabalik po ang Radio Masa Nutrition. Sa mga meron pa pong tanong, tungkol sa heat stroke pero hindi umabot ang inyong text, wag po kayo magalala dahil sisikapin namin sagutin ng inyong concerns sa pamamagitan ng aming Facebook at Twitter accounts. Marami pong salamat sa ating guest resource person na si Dr. Eric Tayag, Officer in Charge ng Support Service Delivery Technical Cluster 2 ng Department of Health. Siya rin po ang Assistant Secretary ng Department of Health. Maraming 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 salamat. Dok uh, Doc Eric Tayag sa pagpapaunlad po sa aming imbitasyon ngayong hapon. Anyway, may mga pahabol pa po kay reminder sa ating mga listeners tungkol po sa heat stroke. Una muna, nagpapasalamat ako kay Asik Bernie at kay Rod at sa lahat <laughs> thank, ng staff ng DZXL sa mainit na pagtanggap. Nako mukhang mamimiss ko na kayo kaagad. <laughs> at para dun <laughs> ho, sa mga no, nakikinig kayo. ko, Simple lamang ho yan. Inom kayo ng tubig. Labing basong tubig ho. Huwag nyo hintayin ho yung nauuha ho kayo. Tingnan nyo kulay ng ihi nyo. Mm -hmm. Kung yan ay dark yellow, kulang pa na. ho sa tubig. Hmm. Hindi lang okay. uwalo. Oo, oh, oh, labing, labing tatlo. So ang pagkauhaw po, huwag niyo pong hitayin yan. Subalit, so, isa yan sa senyales ng heat stroke. Okay, at ngayon naman po, narito ang mga pangalan ng tatlo nating listener na nakapag-text ng na mga tamang sagot sa ating tanong na magbigay ng ilang simptomas ng heat stroke. Okay, basahin ko na ha. Unang-una si Olivia Oliver, ang ganda ng pangalan niya, ng Muñoz Nueva Ecija, ang kanyang sagot, nahihilo at nahihimatay. Okay, tama daw po. Sabi ni Asec Eric, si Pitikay Javier ng Baco, Oriental Mindoro, sabi niya when the temperature, when the body temperature rises more than 40 degrees Celsius. Tama rin. Perfect. Alam na, alam, alam at si Charlie Raya ng Santa Cruz, Marinduque, sumasakit ang ulo, nahihilo at nasusuka. Pwede da, pero ang yung pangalawang nag-text oh, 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 sa atin, oh, oh. yun ang sakto. Yung number one, sakto. O, 40 degrees plus may neurological abnormalities. Oo, oh, si Pitikay Javier, congratulations, congratulations sa inyong tatlo at tatanggap po kayo ng tigisang daang pisong cellphone loan ag load agad. Huwag namang mawawalan yung pag-asa yung mga hindi na pinalad, basta tutok lang at darating din ang inyong swerte. Correct. May next time pa naman. <laughs> oh. bye-bye uh. anyway, time, Ma'am Bernie at mga kasama. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik po sa radyo mo sa nutrisyon. Thank you very much, dear listeners, sa inyong laging pagkinig sa amin dito sa DCXL 558 kHz at panunood sa www.rmnnews.com Tune din po kayo lagi sa Radyo Mo sa Nutrition tuwing Sabado alas 12:30 hanggang alauna ng hapon. Pwede nyo rin kaming maging friends sa Facebook, hanapin lang ang Radyo Mo sa Nutrition, i-click nyo lang po yung like at friends na po tayo. At maari niyo rin po kaming i-follow sa www.twitter.com/radionutrition. Small letters po lahat 'yon. At kung nais ninyong mapakinggang muli ang programa ngayong hapon na napaka-interesante at mga mga nakaraan pang episodes, punta lang po kayo sa www.youtube.com slash Small letters din po lahat. Ayun, mga kasama, tandaan po dito sa Radyo Mo sa nutrition Bubusugin namin kayo sa impormasyon. At sisiksikin namin kayo ng mga tip tungkol sa tamang nutrisyon. At tutulungan namin kayong iwaksi ang mga maling gawaing kumukontra po sa mabuting kalusugan. Wastong nutrisyon, impormasyon. Solusyon, positibong aksyon. Tandaan lamang po, malusog na katawan, malusog na isipan, para sa malusog na mamaya ng inyong lingkod, Health Assistant Secretary, Bernie Flores. At ako naman po, si Rod Marcelino. Kami pong inyong mga kabalikat sa kalusugan at wastong nutrisyon. Dito sa Radyo Mo sa Nutrisyon. Malusog na katawan, nutrisyon ang kailangan.